Magandang <clears throat> hapon po sa inyo lahat mga kababayan. Ito po si Kato Ying, Anthony Taberna po lamang. nag ng live mula dito sa Quezon City. Ayos ba kayo dyan? Ito po ang inyong palatuntunang mabagal, ang pinakaboring na palatuntunan sa balat ng social media. <laughs> Oy Kuya Greg Nick daw, kumusta na po kayo? At magandang araw din kay Cold uh, Colt45, Carding Ortega, uh, Mami, ano ba yun? Sunod-sunod eh. Anyway, mag-intro muna tayo para tuloy-tuloy na ang ating, ang ating huntahan dito sa Uncut. Tun Kahuntahan bang ba hanap nyo sa araw-araw? Aba, nandito lang ako. Mga current happenings, i-update kita dyan. Samahan niyo ako sa ating daily live stream, mapakapihan, kainan at sa ang yayaan, sagot ko na ang kwentuhan. Dito nang yan sa pinakamabagal at pinakaboring na programa sa balat ng social media, Uncut Tunying. Bago po ang lahat, ay gusto ko lamang na batiin ang ating mga magsasaka. o ang mga magsasaka po natin, lalo na po sa Central Luzon, panahon po ng anihan ngayon. Wala pong kakainin ang mga Pilipino kundi dahil sa ating mga masisipag na magsasaka. At ang latest po natin, mukhang masaya na naman ang mga magsasaka ng palay sapagkat uh, for uh, uh, two consecutive cropping season ay ang ganda po ng presyo ng palay. Gaya po nung naikwento ko sa Dos Por Dos, eh, ang presyo po ng palay, dun lang sa amin sa San Mariano, uh, San Antonio, Nueva Ecija, at sa kapit-barangay na Newgan, Jaen, Nueva Ecija, sa bukid po ito, ha, sa bukid, walang tayuan, ika nga, ang presyo po ng palay, mula dun sa bukid, ay 27 pesos per kilo. Sino ba naman ang aayaw doon sa 27 pesos per kilo? Kaya binabati po natin ang lahat ng mga magsasaka. Wala ba tayo dyan? <laughs> Bekena naman! Binabati natin ang uh, ating mga taga-Subaybay mula po sa uh, California. Ayun, meron tayong nanonood sa California. Meron din tayong sino ba tong uh, si Alfonso Junior Failano, pinaka-boring na tao sa balat ng Sokmed. Magandang hapon po, taga Bagong Silangan Uy, Malapit lang dito sa akin 'yan. Ang Bagong Silangan, magandang araw din kay Laxon uh, Jury at uh, taga Monteca, uh, Monteca, California si Ron. Binabati tayo at uh, si Kuya Edwin Motovlog. Kuya Edwin, ito sa Paris, France si Meldis. Maganda po ba dyan sa Paris, France. Totoo po bang maganda yung uh, Eiffel Tower dyan? Ayan. Uh, ito. Si uh, ter, uh, three, uh, Gian Kids, Italy. Classmate. Teka, may kaklase ba? Kung ano ba pangalan mo talaga? May kaklase ko dyan sa Italy eh. Si Marlene Francisco. Ayan, kaklase ko nung high school. Nandiyan sa Italy. Ayan. Batiin na natin ang mga taga-Europa. Mga taga-Europa, ha? Si Noli Balisi. Good morning, Katunying. Greetings from Vienna, Australia. Batiin natin yung mga bumabati sa atin. At eto, si Serge Ocampo de la Cruz Corpus Muñoz. Napakahaba naman na apelido mo. Watching from Ontario, Canada. Kabayan, good morning. Good evening there. From uh, Nueva Ecija here. Ayun. Batang Nueva Ecija. Pero ngayon, eh, nandyan sa... Canada. At nanunood naman mula sa Visayas Avenue si uh, Brother Noel Cabreros. Ayan. Teka, tingnan niya natin kung sino tong three, uh, tri, glan ba? Three Gian kids. Ayan. Ito, taga Spain. Si Ferdinand Miguel. Ayan. Buenos, uh, Buenos, uh, Venus, uh, Venus, uh Venus Diaz. Kung umaga dyan. at kung tanghali naman eh uh, buenas buenas tardes at kung gabi na buenas noches. <laughs> at magandang uh, araw din sa ating kabayan si Loreto Umali taga Italia. Ito taga uh, taga Ilocos Junel uh, Castillo na yung bag malam malem. Uh, Mukatunying 'yan. Yeah? si Jerson uh, Gerson Baitan, eh, mga nakikinig, nanonood sa atin eh. Thank you po at sinasamahan po ninyo kami. Ah, si Flores Miranda. Tinan mo nga naman to si Florence Miranda. Oh. Hindi ba ikaw yung naging veterinaryo, uh, Florence? Di ba? Naging veterinaryo ka. Kailangan ka ng bayan natin ngayon, isa kang veterinaryo. Oh, maraming hayop dito. <laughs> Uh, Tito Manny Valiador, uh, Oval, kumusta po kayo? Diyan sa San Mariano at binabati rin natin si Lupin Lusano Gascon ng magandang hapon na nanonood mula sa UK. Ito, taga San Diego naman to. Jimenez Arnold Ferrer from San Diego. Uh, ito, taga Midway, eh, taga... Ah, saan ba yung? Ito to, si Emily, taga Midwest naman. Saan ba Midwest? Sa Illinois? Sa Chicago, Illinois? Ah, uh, ah Alvin. Oy, Kuya Alvin. Kumusta naman? Oy, huwag ka nag, uh, nanonood habang nagmamaneo. Uh, Delikado yung pagmamaneo. Pag na, makinig ka na lang. Ha? At uh, batiin natin uh, si Romel GT mula sa Melbourne, Australia. eh Ito, mula naman sa Sydney, Australia, si Aldgate uh, Ministress. Ito, mga, taga Scotland, si Vil uh, Villegas. Ay, nakakatuwa naman. Ito, taga kapitolyo ng Australia, si Leon Reyes. Good after po sa lahat, watching from Canberra, Australia. Tama ba pronunciation? Hindi ba Canberra yan? O, Canberra ba yan? O. Ito, taga Germany naman. Ito mga naman ng mga nanonood sa atin, kalalayo. Evangeline uh, Arangel Van Gons Ewan kung tama itong... Ito. Si uh, Sauro Talag. Uh, shout out, Katunying. Watching from home. Ex-Duterte supporter na nagising sa katotohanan. Uh -huh. Amando na Naabutan din kita ng live. Mostly kasi puro replay. Ayan. Ito. Taga Jensa naman to. Si... Uh, Noel Guerra. Ayan. Pangalan mo palang, warrior ka na Noel. Ah. Uh -uh. Ito, taga Washington. Ay, taga Washington. Taga... Taga Las Vegas. Ito, si Milmar, taga Las Vegas. Uh, watching from Las Vegas. Sana sir, yung kaso mo kay Maharlika, may mangyari din. Eh, may warrant of arrest po. Eh, Mahirap naman i-serve yung warrant of arrest dyan sa, sa malayo. Teka muna, parang masyadong maliwanag yung ilaw natin. Ah. Inaan nga natin ilaw. Ah. Subukan niya umuwi dito. <laughs> parang ganun. Subukan niya lang. Oh. Ah. Uh, ah, Ami Balmeo, thank you po sa inyong uh, ah, pagsubaybay. Uh ah -ah. Eto, uh, Carl de la Cruz. Elo, Kato napanood mo ba na nag-walkout si Idol sa hearing nila ni Senator Bato? eh ang totoo po kasi noon. ah, uh, Medyo kampo kasi ako eh pagdating sa naka, nasasawa din ako siguro tama na yung isa sa isang linggo no <laughs> kasi kahapon sinubaybayan natin ito si si Idol eh magandang uh, araw po kay Chicharon Bulaklak ayan at uh, magandang araw din kay Ricardo Del Valle hello po Katunyin kumusta din po sa inyong buong pamilya from ano ba to Frenze Italia tama ba yung basa ko na yon at si Alex Bulanto Parpan Brahmanaga Bicol. Pasensya na kayo, hindi muna ako nag-uumpisa at um, uh, kompo. Uh, binabati muna natin itong mga kababayan nating nanonood, kung saan-saan. Ato -saan. Uh, taga Singapore si Adil Rose 101, ito nanonood sa atin. Si Junko 143, shout out from North Korea. Uy, totoo bang ang uh, ipapalit daw ni Kim sa kanya, 'yung anak niyang babae. Yun ang ginugroom niya para pumalit sa kanya. Ayun. Ito, may batang kang kaluh Ito, batang kang Kalu here. Proud Pilipino. Luwilin Luciano Marsan. Alam nyo, yung mayor nyo kahit hindi uh, hindi kataasan, masipag. Si Mayor uh, uh, Dale Along Malapitan, yung mayor ng Kaluokan, iba na talaga ngayon. Napapansin ko yung mga batang mga mayor ngayon, yung mga lalo sa mga uh, mga malalaking siyudad, iba na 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 kone hindi na yung old school na politika siguro combination ano, yung old school na politika tapos merong mga innovations ngayon. Magagaling po ang mga batang mayor ngayon. Subaybayan so, po niyo yung mga uh, alkalde po na nagiging uh, uh, na nagiging astanyag uh, sa uh, dito po sa uh, sa mga kalunsuran lalo po sa Metro Manila. Ang isang magaling eh, yung anak ni Vic Soto, si Vico Soto. Magaling na na mayor po yan. Well, anyway, umpisahan na po natin ang ating huntahan, mga kababayan. Uh, alam ko po na marami sa inyo ay nakapan, nakapakinig na po nito, pero ating pong uh, uh, talakayin pa rin. Ang uh, finally, inilabas po ng uh, Senado, pinirmahan po ni... Uh, Uh, Senate President uh, Migzubiri, o oh, ang uh, arrest warrant, Ayan po. Uh. Uh, ito po actually ay uh, arrest warrant na ang unang may pirma ay yung chairperson ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality si Senator Risa Ontiveros. Ito pong arrest order na ito ay para kay Pastor Apollo Kibuloy. May kinalaman po ito sa isang resolusyon tungkol sa sinasabi pong uh, uh, mga pang-aabuso, human trafficking, umanoy rape, umanoy sexual abuse, umanoy karahasan, umanoy child abuse nito pong si Pastor Apollo Kibuloy. Uh, nakalagay po dito sa order Uh, na may pechang March 19, 2024 na may pirma po ni uh, Senator Ontiveros at may uh, imprimator ni uh, Senate President Juan Miguel Subiri na isa rin pong taga Mindanao at uh, baka nga pwede pang i na uh, supporter, uh, sinuportahan at kaibigan din ni Pastor Kibuloy si Senator Mig Subiri pero kahit na ano po yung kanilang uh, personal relationship e eh, piniramahan po ng ating Senate President ito pong um, uh, tinatawag na arrest order. Ito po nakasulat, oh, for unduly refusing to appear despite due notices at the hearings of the Committee on Women blah blah blah, binanggit po yung mga pecha. And uh, for merely sending his counsel, ang ipinapadala lang daw po yung mga abogado, to appear for him without justifiable reason. Nang walang makatwirang dahilan and thereby delaying, impending and obstructing the inquiry into the reported violation of human trafficking, rape, sexual abuse and violence and child abuse. Therefore, upon motion of the undersigned chairperson and seconded by Senator Aquilino Pimentel III, isa rin pong taga Mindanao yan, the committee during the March 5, 2024 hearing hereby cites Pastor Apollo C. Kibuloy in contempt of the committee and of the Senate and ordered arrested and detained at the office of the Sergeant-at-Arms until such time that he will appear and testify in the committee or otherwise purges himself of that contempt. The Sergeant-at-Arms is hereby directed to carry out and implement this order and make a return hereof within 24 hours from its enforcement. So ordered, yun nga po, firmado po ni uh, Senator Ontiveros at ni Senate President Mike Subiri. na natin to ha? Alam po niyo mga kababayan, uh, ito po ay expected na ni Pastor Apollo Kibuloy. Kahit na ano pang uh, uh, antics ang kanyang gawin, eh hindi naman po talaga mapipigil to eh. Kumbaga, ang sabi nga po sa si English eh, he saw it coming. He saw the writing on the wall. Uh, may mga ganun po sinasabi eh nang katumbas po nun ay hindi po ito katakataka pero para bagang uh, ang sinasabi po dito ni Pastor Kibuloy bring it on parang ganun, ano bring it on make my day hindi po hindi po natin alam kung sino po ang tagapayo ni Pastor Kibuloy, yung talagang pinakikinggan ganyan na tagapayo niya. Uh, pero ito po ay magpapamagalang ng kanyang bukol, kumbaga. Ito pong uh, arrest order na ito, and by the way, ang House of Representatives po ay eh, naglabas din ng uh, arrest order laban kay Pastor Apollo Kibuloy di ko alam kung ano yung ano ba yung uh, is he buying time yung tanong siguro natin siya ba ay uh, uh, bumibili ng oras para meron ba siyang ibang iniisip meron ba siyang mga plano mga nalalaman na hindi natin alam meron ba siyang ganon? kasi kahit sa anong tingnan, uh, hindi naman tayo eksperto pero para bagang olat po siya dito eh. Halimbawa, no? ayan, may arrest order. Makakakuha ba siya ng simpatya? For example, ano, meron pong hawak-hawak ang uh, Sergeant at Arms na kopya ng arrest order kasama ng Sergeant at Arms ng Senado o ng House of Representatives for that matter ang mga pulis na naka full battle gear. O halimbawa, may kasamang NBI may suporta pa ng armed forces. Halimbawa lang, ha, pakita po natin senaryo na yun, gaya nung naiisip ni Pastor Kibuloy. Sa tingin po ba niya, kapag ka, halimbawa, pinusasan siya, pinusasan siya, o kaya wag nang pusasan, isama na lang siya ng sapilitan, isa sa sasakyan, isa kay sa aeroplano, dalhin sa Senado. Meron kayang nagpayo sa kanya na ang ganung klase ng senaryo will make the people uh, go out in the streets and protest against it. Ano po? And uh, then Pastor Kibuloy will get the sympathy of the people. Ganon kaya yung ina-anticipate po nila na senaryo, mga kababayan. Meron kaya siyang ganon? tingin alam niyo kung bakit medyo peculiar yung sitwasyon ni Pastor Apollo Kibuloy mga kababayan unang-una hindi naman po siya api at hindi naman siya kaapi-api ano po mga kababayan Ewan ko ha maaaring magkaiba po tayo ng ng uh, ng opinion doon pero sa tingin po natin si Pastor Pastor Kibuloy ay hindi underdog hindi nga po siya um, paano ko ba sasabihin to hindi siya kawawa hindi siya kawawa alam nyo, ang ang problema po kasi nitong kasong ipinupukol kay Pastor Kibuloy although again just for emphasis siya po ay inosente sa paningin ng usgado sa paningin ng batas, siya po ay Pero dito po sa partikular na pinag-uusapan natin, si Pastor Kibuli po mga kababayan ay hindi po pangkaraniwan ang kinakaharap na problema. Eh sino po ba? Sino po ba ang ang kakampi sa isang tao kahit nga ba ako sa hampala lamang na ang kaso ay may kinalaman sa pang-aabuso ng kababaihan. Hindi po ba mga kababayan? So if someone advised has advised Pastor Kibuloy na hindi wag tayong pumunta doon. Kailangan inuhuli kayo para maawa sa inyo ang tao at sigaw ng tao. Wag hulihin si Kibuloy. Siguro yung mga talagang supporter niya gagawin na po 'yun, susuporta po sa kanya. Pero yung mag-snowball for the people or more people to go out in the street and then uh, rally behind Pastor Apollo Kibole. Baka po, baka po naman, kung meron man, ha, kung, sana mali ako, kung meron mang nagpapayo sa kanya na ganun, eh sana eh makapag-isip-isip -isip siya. Yung kasi, halimbawa lang ha, mag-backtrack lang tayo. Kung nung kinumbida siya ng house, Sinabi po na niya sa House of Representatives, eto papel, hindi talaga ako ang may-ari ng Sunshine uh, Media, yung SMNI, hindi talaga ako ang may-ari. Ito ang papel, ito na pirmahan niyan, ako ay ganito. Tapos na boxing nun eh. Ano pa ba sasabihin ng tao sa kanya eh? Kung halimbawa may awak siyang papel. Kung totoo mang ganun. Bagamat marami pong naniniwala na siya naman talaga may-ari hanggang sa ngayon ng uh, SMNI kahit na uh, hindi man sa papel. Halimbawa at nagawa nila ng ng uh, paraan yung papel. Eh di sa house, di sana tapos na problema doon. Sa Senado naman. Ano ba naman kung kung sabihin niya na ah ito po ba yung mga nag-aakusa sa akin? Eh ang totoo po noon eh patawarin sila. Halimbawa, siya ay total naman eh sinasabi niya wala siyang kasalanan. Halimbawa, wala siyang kasalanan. Ano ba naman kung humarap siya sa Senado at sinabi niyang ako po hindi ako galit sa mga tao na yan eh. Hindi ako galit sa mga tao na yun. Patawarin nawa sila. <laughs> Di ba? Maraming salamat po sa inyo, uh, Ma'am Teresa uh, Hillman. Thank you so much sa inyo pong 20 US dollars. I'm flattered. Thank you. And my heart is full of gratitude. Thank you, uh, Ma'am Teresa uh, Teresa uh, Hillman. So, my my point is uh, this could have been avoided had Pastor Kibuloy got a level-headed adviser for himself. Hindi po ba? Kung kung marap siya dito, ulitin ko ha. Ah, eh, ako po eh, pagpasensya. Halimbawa lang ha, ah, marap siya sa Senado nung March 5 o nung nakaraan pa eh, pasensya na po kayo sapagkat pagkata uh, katulad din po ninyo, eh, ako po eh, tao lamang, although sinasabi niya si <laughs> self-appointed uh, son of God, ano po, ako po eh, patawarin nyo dahil bilang isang tao, nasasaktan po ako na ako po ako inaakusahan ng kung ano-ano. Di ba, pastor? Dapat ganun ang mga tirada. Pastor, saan po lang to ha? Uh, pastor Kibuloy. Tapos, sabihin ko, ang lalo pa pong nagpasakit ng kalooban ko eh sapagkat ang tawag po ni Senator Ontiveros uh, with the, all due respect dito po sa mga taong humaharap sa akin ay eh, mga biniktim ako eh para para naman pong hinatulan na po ako doon oh para naman pong hinatulan na po ako doon at ang higit na nagpasakit pa sa kalooban ko ito po, yung mga itinuturing ko pong kaibigan. Sinuportahan ko po yan o eleksyon. Isa-isa inyo. <laughs> Nagpunta pa po sa akin yan doon sa aming kingdom eh. Doon sa Davao. Pamano-mano pa po ito. Si Senator ganito. Eh, kayo po, eh, di ba? Kayo din. Pamano-mano din sa akin. Hindi ko naman po akalain na sa isang sa isang sa pamamagitan ng isang resolusyon matatangay kayo ng anod hindi nyo man lang po ako uh, kausapin ng maayos. Ang tawag nyo po sa akin kaagad, eh, uh, binibiktima ko sila. Eh, ano po ba tawag doon? Hindi po ba? Ako po ay hinatula na. Kaya po, pasensya na kayo kung ba't ganito po ang aking damdamin. Eh, kung tatanong nyo po sa akin, masama ba loob ko dito po kay, kay witness 1, witness 2, witness 3, witness 4, hindi po. Hindi po ako nagtatanim ng sama ng loob. Baka hindi lang po nila alam yung kanilang ginagawa. Baka sila po yung nalalabuan lang. Sapagkat ko po, malinis po ang konsensya ko. Malinis po ang konsensya ko. Hindi po ako, hindi po ako gagawa ng masama sa kapwa ko. Yun! Ganon sa, di ba? Dapat ganon. Ganon sana. <laughs> hindi po eh. Kasi kung ano-ano pang eh, parang nagiging... Ang totoo nun, hindi ko alam kung saan nila napulot yung idea na yung mga prayer rally may may ta snowball into something big na gagawin po nila itong uh, rallying point para po pababain sa pwesto si si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Pinagdugtong-dugtong kasi niya eh. Saka alam nyo yung tingin ko ang naka-turn off lalo. Ah, Pastor Kibuloy, kung nanonood kayo, asana, ah, sana nanonood kayo. Oh, sana mapanood nyo po ito. Yung pong mga, mga tirada ninyo, nag, nagsalita kayo na kesyo nagsasabuatan ng presidente at saka yung US, meron kayong 2 million dollars na patong sa ulo, na meron rendisyo, kikidnapin kayo, parang ganun, parang pelikula. Tapos, Naglatag kayo ng labing pitong mga kondisyon bago humarap po sa, sa Senado. E, eh, kumpu eh. Hindi ko alam kung, well, paano naman namin kayo mauutusan, Eh, baka sabihin nyo, stop. Hindi po ba, mga kababayan? Hindi po ba, mga kababayan? Kumbaga, ang ang point ko doon, kung talagang kung talaga alam nyo ang mga leader po kasi, Lalo pa nga kung ang pinag-uusapan natin eh, Pananampalataya Ang leader ng pananampalataya Ay hindi po Nagmamataas Meron nga pong sinabi sa akin Yung aking uh, Yung aking uh, ninong eh. Ninong Totoy Chua ko Diyan po sa uh, Sa Nueva Ecija Meron po siyang Binanggit sa akin Dalawa, sabi niya dalawa Ang pangunahing dahilan kung bakit ng isang tao ay kahit na mamayagpag ay biglang babagsak. Ano po yun? Ano po yun, mga kababayan? Una, sabi po ng ninong ko, pride. Ang pride. Mahirap po yun. Pagka ikaw ma pride kahit na yung bang hindi mo kayang hindi mo kayang ibaba ang iyong sarili, problema yun pwede mong ibags, ikabagsak yon. At ang pangalawa, greed. Ano po ibig sabihin ng greed? Kasakiman. Yun daw po ang dalawa sa maaaring maging dahilan ng pagbagsak ng isang tao. Kahit pa namamayag pagpa siya ngayon. Ano po mga kababayan? Well anyway, nabanggit ko lang naman yung kasi ay uh, uh, tayo nung, nung bang, kung lang naman to, parang senaryo lang, ano, yung bang, uh, in hindsight, ano, hindi na sana umabot sa ganito na para bagang isang hinuhul, hinahabol siya, may daladalang arrest warrant yung Senate at arms ng House at Senate, may police, di ba? Hindi naman sana umabot sa ganito kung kung siya'y napayuhan ng uh, nang uh, kwan nang kababaan ng loob. Ano po? Kung meron man lang pumayag nagpayo sa kanya tungkol sa kababaan ng loob. Pero sabi nga natin eh, that is water under the bridge. Ano po? Maraming salamat kay uh, Marie Torres, nakahabol pala siya sa live natin. Ayan, thank you. Si uh, Majita Verner, Magi Verner Uy, kamag-anak. Baka kamag-anak kita, Maggie, ha? Ah? Mm -mm. Ayun. Saka yung mga mga sympathizer ni Pastor Kibuloy, don't say bad words. Ano? Don't say bad words. Kasi religious uh, Leader yan eh. Dapat ang isang uh, leader pang reliyon ang ipinapalaganap niyan eh. Mga mabubuting salita, kababaan ng loob, pagiging mabuting tao. Di ba? Gano'n naman yung mga alam natin. Huh? Hindi po ba? Mga kababayan. Ito. Irene. May tanong si Irene sa atin eh. Irene Alunalon. Katunying, paano ba naman haharap kung hinudgahan ka na? Siguro hinusgahan ka na. Yun nga po eh. Iyon nga po yung binanggit natin kanina eh. Kahit na hinusgahan pa siya. Kahit na hinusgahan pa siya. Sabi nga po sa Ingles, kill them with your kindness. Para na akong si Bentesoy dito. Kill them with your kindness. <laughs> hindi mo ba hindi niyo ba, ba naririnig yung mga salitang iyon? Yung bang kahit na masama pa ang ginagawa sa ng ibang tao pero yung bang mapapatigil mo sila magpi sila dahil imbis na gumanti ka, gumawa ka ng masama laban sa kanila ay ay sasabihan mo sila ng magagandang bagay baka hindi mak hindi ka uh, hindi ka magugulat eh. 'Di ba? Hindi ka magugulat baka ma ma, ma, ma recruit mo pa yun sa relihiyon mo eh. <laughs> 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 hindi mo ba mga kababay? Anyway. <laughs> ah, mukhang maganda tong sinabi mo na to, Milmar. Ah. I think Katunying, it's not yet too late for him to make amends. Tama po kayo. Uh, you you might be uh, correct. Ano po? Hindi naman mga bato mga iyan. Hindi ba yun ang pinakamaganda? Yung bang ma madi-disable mo, yung kalaban mo, kung kalaban man ang turing niya sa mga senador na humuhusgo sa kanya, magugula sila. Normally kasi, kung naka-fighting stance ka, Akala nung kaharap mo, susunto ka. Nung pala hindi ka susuntok. Iilag ka pala. Ngayon, susuntok siya, hangin ang tatamaan niya. Tumba siya. Hindi po ba, mga kababayan? Yun ang nga sinasabi natin. Uh, Eh alam nyo, nung isang araw malaking balita March 8 yata 'yon nung na na si uh, Pangulong Duterte ang magiging administrador ng mga ari-arian nito pong uh, uh, religious organization ni Pastor Abor Apollo uh, Kibuloy. Ano po? Mga kababayan yung kay Pastor Apollo uh, Kibuloy, ang magiging administrador daw ng ari-arian ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh, siyempre, may mga nagsasabi na kaya ganun yan, eh sapagkat uh, nung din pong uh, one week earlier, March 1, uh, 2024, ito pong Central District of California Judge na si Terry Hutter Jr. ay ipinag ipinag-utos na alisin na ang alisin na ang selyo ng arrest warrant na inilabas laban kay Pastor Kibuloy at sa kanyang co-accused sa, sa kasong sex trafficking, fraud at bulk cash smuggling. Ayon po sa mga nakakaintindi, itong ginawa ni Judge Terry Hatter Jr. na ito ng uh, Central District uh, of California ay isang uh, prelude para po hingin na ng Amerika sa Philippine Government ang extradition ni pong si Pastor Kibuloy. Eh kapag ka po nabanggit ko na sa inyo kahapon, ano po ba yung ano po ba yung uh, uh, proseso ng extradition? Hihingin po ng Amerika yan sa ating Philippine DFA I-endorse po sa DOJ at yung DOJ po natin, Department of Justice ng Pilipinas, magpa-file ng kaso sa usgado. Ano po yung pangalan ng kaso? Extradition. Sino po ang subject ng extradition? Si Pastor Kibuloy So, during the time na meron pong extradition uh, case pending before a competent court, the court can issue an arrest warrant against the subject of extradition. In this case, si Pastor Apollo Kibuloy. So, ganun po ang proseso. So, dadamputin si Pastor Kibuloy. Ganun din, mahuhuli din siya kung magpapa-extradite po ang Amerika. At kapag ka po nangyari yun, at kinampihan ng usgadong ang extradition uh, ni Pastor Kibuloy, eh magagaya po siya sa iba pang mga Pilipino na naging subject ng extradition noong nakaraan. Ang natatandaan ko po ay yung dating gobernador ng Quezon, sumailalim po dyan, way back. Ano po? Sino pa? Si Mark Jimenez. Ano po ang alam ko? Naging paksa din ang extradition niyan ng Amerika. At sino pa? Ito nga, kung sakasakali, si Pastor Apollo Kibuloy. So that is the process. E ngayon, nung napag-usapan po na gagawing administrador ng mga ari-arian, nang uh, kingdom of uh, Jesus Christ ito pong si uh, uh, Pangulong Rodrigo Duterte eh medyo uh, kompo parang ginanahan lalo si Senator Risa Ontiveros eh Ano po? Ang sabi ni Senator Risa Ontiveros, baka daw po ipatawag din nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung may lumabas pa na testimonya, halimbawa nga dun sa usapin ng uh, money matters, business matters ni Kiboloy, nakakailanganing imbitahin din siya para magtestimonya. Then gagawin po lang. Ayun. So talagang uh, ayaw silang tantana ni Senator Risa Ontiveros ano? Ang isusunod daw po ay sino daw? Kung meron daw pong kung meron daw pong uh, Uh, mga lalabas pang testigo. Naku po, nanang ko po, mga kaibigan. Oh. Asan Asa na kaya si Pastor Kibuloy ngayon? Ano? Eh, ngayong araw na to, ay teka, Martes. Martes, tapos Merkules. Mukhang uh, sa third reading, ay pagtitibay na rin po ng uh, House of Representatives ang Paano uh, panukala na ipawalang bisa ang prangkisa ng SMNI. Hindi po ba, mga kababayan? Hmm. Asan kaya si Pastor? Pastor! Where are you, Pastor Ibloy? Mm. May mga humihingi nga ngayon eh sa ombudsman. Dapat daw ay i-publicize ng ombudsman ang uh, salin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh hindi na, hindi naman na siya public official eh. Oo, oh, wala na, wala na, hindi na. Mm -hmm. well, anyway, Doon po sa mga congressman na humihingi na mag-apologize, si attorney uh, Glenn Chong na sinabing sasampalin daw po niya. Hindi ko kurutin. Akala ko, akala ko, sasampalin daw po niya si uh, First Lady Lisa Araneta Marcos. Eh, wag na kayong umasa na mag-apologize to si uh, si uh, attorney Glenn Chong. Ano? Si attorney Glenn Chong. Eh, iba eh. Iba to si attorney Glenn Chong. May paninindigan ito eh. Matapang ito eh. Uh, matapang. Uh. Anyway. Anyway. Mga kababayan, banggit uh, nabanggit ko po kanina sa intro ng ating, uh, ng ating palatuntunan na masaya na naman po ang mga magsasaka ngayon. Ang mga magsasaka po ay nakakapagbenta ng palay. Ako, ako hai, hindi ko to, hindi ko kayo iistirin. Yung nanay ko mismo, nakapagbenta ng 27 pesos per kilo ng palay. Ah, dyan po sa Nueve Ecija. Wala pong bilad-bilad yan. Ha? Sa bukid po binili, 27 pesos. Ano po ang ibig sabihin nun? Masaya ang mga magsasaka. Pero, ang downside po nito, mga kababayan, eh sa punto de vista, punto de vista ng mga consumer. Hindi po ba? Kung binili ng 27 pesos ang palay, na-imagine na siguro kung magkano ang presyo ng bigas kapag ka po naging uh, pagka naging bigas yang palay na yan baka sasabihin nyo eh asan yung 20 pesos <laughs> asan yung 20 pesos na bigas oh, yun ang problema natin mga kababayan eh paano kaya magiging 20 pesos yung, yung uh, bigas kung uh, ang palay ay uh, ang ang magsasaka na nabibili ng uh, 27 pesos. Di po ba? Uh, nagkukwenta nga ako dito eh. Ito po, nagkukwenta ako dito. Halimbawa, ang isang, uh, ang isang uh, magsasaka ng isang hektaryang lupa ay umani ng isang daan. One hundred times 50 kilos. So, 5 metric tons ang ani ng isang magsasaka sa isang hektarya. Alisin na natin yung gasto sa nagtanim at uh, gumapas o yung, yung 10% uli na gasto sa sa ano ala nito sa halimaw so 80 na lang 80 kaban na lang matitira 80 kabans times 50 equals 4000 kilos kung 4,000 kilos mga kababayan times 27 pesos 108,000 po ito mga kababayan. Ano? 108,000 po ang uh, maiuuwi ng ating mga magsasaka. Of course, mayroon pa pong ibang gastos yan pero kahit na uh, sabi natin 50% noon ang uh, yung ginasta Kasama ni pagkain mo during the time na mga tatlong buwan yan mula sa pagkatanim hanggang sa paggagapas. Uh, tapos meron ka pang subsidy ng, ng binhe, meron kang subsidy ng uh, uh, abono, ng pesticide, etc. etc. Kung ganon, tapos 27 mo mabebenta yung palay mo, abah, matutuwa po talaga ang mga, ang mga magsasaka. Kaya lang, matutuwa ba tayong mga consumer? Hindi po ba, mga kababayan? Matutuwa ba tayo ng mga consumer? Medyo mahirap po yun, ano? Uh, ang hirap kasing balansihin nun eh. Kasi gusto natin umunlad ng magsasaka, pero gusto natin mababa ang presyo ng palay. O, oh, ng bigas. As in, bigas. Yung presyo na halos eh, ipamigay na lang sa atin. Yun ang gusto natin mangyari. Medyo mahirap ano pero sana uh, dumating pa rin yung panahon na yon kung uh, meron talagang panggastos ang gobyerno at mapupunta sa magsasaka ang uh, ang para sa uh, binhi, pataba at saka po sa pesticide. Ano po mga kababayan? O tignan mo, sabi nitong si Rapid. Ikaw ba yan Rapid Tulfo? Sabi niya, okay lang, at least kumikita ang mga farmers. Sabi naman itong si Jefferson Pierman nasibak lang mga nasa NFA, tumaas na palay. Mali po kayo doon, Jefferson. Kung nasubaybayan niyo po ang uh, Ane noong pong uh, October, November, aba, kaganda rin po ng presyo ng palay. Kaganda rin po. Kaya nga maraming magsasaka ang masaya ang problema lang po talaga natin, mga kababayan, is how to balance things, ano? Ah, uh, mataas ang presyo ng palay, paano mo maibababa ang presyo ng bigas? 'Di ba? 'Yun talaga ang challenge. Eh. At alam ko mayroon pong magagawang paraan doon. Hindi ko lang masabi sa inyo ngayon kung paano. Ano po? Teka, saan po yung sa inyo? Nelson? Nelson Tapa Vlog, saan po yung 19 pesos? kung 19 pesos po ang palay ninyo, eh, sa NFA nyo ibenta. Sapagkat ng NFA, bumibili po ng 23 pesos ng tuyo. O, oh, ng tuyo. sa yung na... Uh, uh, 19, pambira naman baka naman na uh, barat kayo kung sino man ang bumili sa inyo huwag kayong papayag ano po na so, ninihintay ko yung sagot mo ha na bakit type mo sa yung 19 pesos na kilo ng palay inyo? At papuntahan natin sa NFA. Ito sir. Ito, ito Jefferson Firman, tama po kayo Jefferson. Yan nga po yung kinukwento ko, yung nanay ko nga po eh. Oo. Uh Jem -huh. Balansag, Isabela 24. Nelson. Sa late 19. Anihan ba sa inyo ngayon, Nelson? Saan po sa Leyte, Nelson? Papuntahan po natin. Saan po sa, sa Leyte? At kung anihan sa inyo at 19 ang palay dyan sa inyo, abay, dapat eh, mapapuntahan sa NFA yan. Kasi, alam nyo, ang buying price po na itinakda ng NFA Council, 19, basa. 23, tuyo. Kaya kung 19, bilis sa inyo dyan, eh iniisahan po kayo diyan mga mga mag, magsasaka natin. Wago kayo papayag. Ah, ito maganda naiisip mo na to, Edgar Sambrano. Sa magsasaka na lang ako bibili ng bigas, mas mura na bagong ani pa. Hindi rin natin masabi kung uh, mura, uh, Edgar. Kasi yung sinasabi ko nga sa inyo, nabibili po uh, uh, nabibili nga po ng 27 eh ay matindi dito sa kuan, sa Tarlac. Relisti Rivera katunyi sa Tarlac 28 pesos per kilo. Dulag sa Dulag Leyte yan. Pero na mga kaibigan sa Dulag Leyte. Eh. Kayo po ba uh, magsasaka mang Nelson? Gusto ko tong ma... kaya Nelson ikaw ang aking kinakausap eh. Kasi ayoko na aapi yung mga magsasaka natin. Ito, si Jennifer Tagulaw Dito sa si Isabela 25 po yung mga naunang umane Isabela, 19 Chef Bacrog Ba't kaya 19 lang sa inyo? Baka sariwa Ito, hindi yung ngayon Edward, 28 doon sa Ilocosur Mais uh, Ma'am Benisa, hindi ko kabisado yung mais eh. Sa palay lang ano Tingnan nyo, yung sa Tarlac, mga kababayan, 28. Tindi, oh. Sabihin niyo po sa akin, at uh, may babanggitin natin, meron po kasing bagong uh, yung OIC administrator ng uh, NFA na interview namin ni Jerry kanina, ang pangalan Larry Lacson. Dapat, sabi ko, dapat, may pera naman kayo Bumili kayo ng bumili ng bigas ng anong palay ng ating mga magsasaka. Yun po ang sabi ko sa kanila. Bumili kayo. Ang dapat hindi kayo na walang natitirang pera sa inyo dahil ang laki ng pondong ibinigay uh, ng ating gobyerno sa NFA para ipambili ng palay ng ating mga magsasaka at ang presyo po ulitin ko ha. Ang presyo ng NFA ay 19 basa 23 tuyo. Oh, uh, 19 sa riwa, 23 tuyo. Eto mas matindi. Isabela. San kaya sa si Isabela to? 23.50 sa riwa, ang tuyo, 29. Ang bira. Ayan nyo, uh, Nelson. Ayan. Ayan. Believe talaga ako sa iyo. Sana ikaw na lang yung totoong Rapi Tulfo. <laughs> I don't mind paying extra for as long as our farmers will get better deal. Thumbs up, partner. Thumbs up. O, ito naman. Hey, Wali, Dito, $50 ang 50 pounds bigas na po. So, para lumilitaw, one dollar sa isang pound, eh, ang isang kilo ay 2.2 pound. Ah, mahal dyan! Mahal sa inyo, mahigit sandaan ng bigas sa inyo. <laughs> mahal ang bigas sa inyo, mga 140 ang kilo ng bigas sa inyo. Yan. Ito, sabi nitong si Edgar Ignacio, dito ka tunging sa Saudi per kilo. 8. Ano yun? Hindi ko ma... Per 100 pesos. Ay, ano bang kanyon? Ano bang measurement yan? Ito. Petris Espina, makareklamo kayo dyan. Pinakamura na ang bigas dyan sa Pilipinas. Dito sa Israel, 240 pesos per kilo to 280 pesos. Ayan. Ito naman sa ito si Florence, yung kaklasiko, si Doc Florence Miranda. 150 euro per kilo. Magkano ba isang euro, pare ko? Mga 70, oh, 70 o peso, 70 pesos, 70 oh, pesos. O di may gitsandaan din. Ah, huh. Jerome, Jerome, Kato isa ka na rin ra, na rin palang fans ni Ontiveros. Hindi naman. Nabubusit nga sa akin si Lisa Ontiveros. Ayaw nga magpa-interview sa akin eh. Aha. Uh Aha. -huh. Uh -huh. Ayan. Anyway. Bago lang po ako magpaalam dahil napahaba na naman tong huntahan natin. Gustong gusto ko lang naman kayo kahuntahan na kayo. Happy na po ako. Natawa lang ako. Alam nyo, di ba sabi ko sa inyo kahapon, pinagtyagaan ko yung dalawang oras na programa ni Senator Rafi Tulfo, si Idol, sa committee niya, sa committee sa Senado tungkol sa, tungkol sa Yun, tungkol sa loto. Eto. at may paparinig lang po ako sa inyo. Eh. Meron kasi siyang magaling na ginawa eh. Ay, asan ah, ba yun? Nawala, nanakawan tayo. Mm-hmm. Uh -huh. Eto, eto. Si Idol. Ito yung isang porsyon na top story ng mga ibang mga periodiko ngayon eh. Natuwa lang naman ako. Panoorin nga natin. May oras ba kayo? Si Idol. Eto. Ah, uh, sugarol, Nag-invest siya ng 90 million pesos. At nanalo siya ng... 600 million. At ang tinayaan niya ay System 12. So, again, one person, may-ari siya. Maybe siyang may-ari, maybe hindi. Para nag-invest siya ng 90 million. Tito 30 million each outlet na siyang may-ari. Outlet A, outlet B, outlet C. This is in Binondo area. So he or she owns these three outlets. Nagtaya siya system 12 ng 30 million dito, system 12 dito, another 30 million, another 16, 12 dito. So ABC na outlet, tinaya niya tig 30 million sa system 12. So parang ang sinasabi dito ni Idol, na parang ito na yung totoo. <laughs> Kasi hindi ko malam kung totoo talaga eh na meron daw pong isang tumaya na siya daw ang may-ari ng tatlong outlet. Baka, baka daw yun. Pero hindi naman niya sigurado kung, yun nga yung, kung siya nga yung may-ari ng tatlong outlet. Tapos sa bawat isang outlet daw, namuhuna ng 30 million. 30 million, itinaya do sa System 12 na sinasabi niya. Uh, at yun daw pong pinuhunan na 90 million, tumama ng jackpot na 600 million. Pakinggan nga natin. Sa System 12 kasi, uh, Senator Coco, hindi uulit yun. Timo, Di nakakatuwa din to si Senator Idol eh, no? Kapag nagsasalita siya, sa System 12 kasi, as if he is the authority. Ano? He, as if he is the authority. Kaya kinwentuhan pa niya si Senator Coco eh, pakinggan nga natin. Uh, Senator Coco, hindi uulit yun eh. Hindi, hindi uulit. 30 million, another 16-12 dito. So ABC na outlet, tinaya niya take the 30 million sa System 12. Sa System 12 kasi, uh, Senator Coco, hindi uulit yun eh. Hindi uulit. So, uh, although wala akong nakikitang uh, illegal doon. Um, uh, Ayan po. Meron siyang nadiskubre at uh, may, uh, siya. ang totoo no, ini-expose niya po ito eh. Uulitin ko lang ha, meron daw po tatlong outlet, tatlong outlet sa Binondo na ipinapalagay niya na yung tumaya ay may-ari ng tatlong outlet na ito. Baka, pero hindi naman niya sinabing sigurado siya. Ngayon, namuhunan daw po ng 90 million pesos. At namuhunan 90 million pesos, ano nangyari? Tumama. Noong January 16, birthday ko pa, ng 600 million pesos. Sa madaling salita, ang sinasabi po ni Idol ay uh, kamangha-mangha yung kagilagilalas yun. Parang gano'n, hindi ka panipaniwala yun. Pero ano po sabi niya? Oh, Robles, na ang... Uh, all... Ito, although... Hindi ulit. So, uh, although wala akong nakikitang uh, illegal doon, uh, Mr. Robles... Oh, eh, sinagot na rin naman niya yung tanung uh, uh, tanong niya. Wala naman daw siya nakikitang illegal doon. Eh, ganun pala eh. Eh, ano problema? Oh. Na ang isang tao, tatayaan niya ng lahat ng numero. Possible combination para bumalik yung taya niya plus may tubo pa siya. Okay. Anong, ah. ano, anong, ano ang, eh, kung, kung hindi pala illegal. Sabi niya, hindi, wala naman daw siya nakikita illegal doon. E ano problema doon? Ano problema ayong kay Idol? Ang nakikita ko lang problema, yung bang bago siya mag-invest ng 90 million, sa tinaasan yung price fund, yung, yung uh, jackpot, dinagdagan ng 500 million to make it 600 million para ma-accommodate yung kanyang kapital. At may tubo pa siya. Uh, Your Honor, yung jackpot namin, hindi naman po tinamaan yun instantaneously. nag pa po yun eh. So in fact, kaya nag-snowball pa nga yung iba. Plus nag pa po yun. So uh, siguro ho, kung after mo in-increase, tumama, baka sakali Pero kung nag pa po siya, exposed na po siya sa lahat ng, ng betting eh. So hindi naman po instantaneous yun eh. And then do sa 90 million, what do you think of that? Yung sabi ko nag-invest na 90 million at nanalo 600. Nakita niyo po ba yung uh, punto de vista ni Idol? Ano? So, ang sabi niya, namuhuna ng 90 million, tumama ng 600 million, wala naman daw illegal doon. Pero ang sabi niya, ang, pinag, ang, ang problema daw, ba't tumaas yung premyo? Eh, ang ganda, actually, nasupalpal na siya kagad doon eh. Ang sabi po ni gml Robles, hindi naman itin pagkataas, eh tumama na, hindi, Lum lumarga pa ng matagal, eh kung, kung alam mo namang tatama ka, ba't ka pa mag ng ilang uh, linggo? Ano yun? Ilang linggo kang taya ng taya? Pakinggan nga natin yung isa pang bagay ng paig ni Idol dito. At nanalo siya ng 600 million. At ang tinayaan niya ay System 12. So, again, one person, may-ari siya. Maybe siyang may-ari, maybe hindi. Para nag-invest siya ng 90 million. Tito 30 million each outlet na siyang may-ari. Outlet A, outlet B, outlet C. This is in Binondo area. So, he or she owns these three outlets, nagtaya siya system 12 ng 30 million dito, system 12 dito, another 30 million, another 16, 12 dito. So ABC na outlet, <laughs> tinaya niya, take 30 million sa system 12. Sa system 12 kasi... Uh, <laughs> Natatawa ko dito sa, sa pinagagagawa nito eh. Alam mo, hindi mo na kailangan pa ng, uh, ng karunungan masyado dito. Eh. Ito na ang sagot ng isang nanonood sa atin. Bagamat uh, boxer ito. Idol, ito po sagot do sa tanong ninyo. Kasi ang duda nyo, may inside information yung tumaya ng 90 million. Kaya siya tumaya ng tumaya dahil may inside information. At kaya siya nanalo, mayroong inside information. May nagtip. Eh ang ganda nito, ito, supalpal to si Idol dito eh. Alam nyo, sabi nitong undisputed boxing Arvin, kung alam mo yung mananalo ka, hindi mo na need mag-invest ng malaki. hindi <laughs> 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 ba? Ang galing mo, ang galing mo Arvin, nadali mo na uppercut yung, hindi ba mga kababayan? Hindi mo kailangang hindi mo kailangan nga uh, hindi po ba? hindi mo kailangan na mamuhunan ka ng 9, 90 million kung alam mo naman kung ano yung lalabas hindi po ba mga kababayan napaka napaka basic nun napaka basic po nun alam mo namang mananalo ka. Alam mo kung anong numero lalabas. Ba't kagagastos ng 90 million kung di ka ba naman hangal? Di ba? Ang galing mo, Undisputed. Undisputed, ang galing mo. You're the best. Dapat mabasa nung mga uh, mga mga staff ni <laughs> ni Senator Idol to message mo. Ang galing mo. Iba ka. Napaka-basic eh. Di po ba? Napaka-basic. Common sense. Isip-isipin mong, kung di ka ba naman eng-eng, ba't ka magmumuhunan pa ng ganong kalaki na 90 million para lang tumama ka? E alam mo na palang tatama ka. Alam mo na pala yung kombinasyon. Halimbawa, e, labing dalawang numero yan. Alam mo na, ah, tatama ako. Alam man naman, lukohin mo pa yung sarili mo. Tumaya ka ng kat... Eh, magkano ba yung isang uh, iloto ticket? Magkano? Magkano? Eh, uh, hindi ako masya hindi ako magkano alimbawa mamuhunan ka na 50 pesos sa ticket. Ba't ka ba, ba't ka gagastos ng 90 million kung kaya mo namang manalo sa pamamagitan ng 50 pesos? <laughs> Amiro, ba't siya? Ay, nako, kababayan ko. Ah, 20 pesos lang pala isang ticket, oo. Oh. Oo. Oh. 20 pesos lang pala. Anak ng bakan dalaga. Eh, ito naman, palibasa, kaming mga media, kung ano lang sabihin ng uh, news, news source po kasi sila, eh, no? News source. Eh, di, Kung ano naman yung sabihin nila, susulat namin o kaya i-announce namin. Kaya lang, hindi naman pwedeng mangumentaryo yung mga jariste. Hindi naman pwedeng mangumentaryo dahil balita lang talaga. Eh, mabuti. Kahit ako, pa, kahit pa asal Asan na ba ito si Undisputed? Undisputed but, but, uh, Boxing arvin, Ah, uh, pakikikwan mo nga. Oo. Uh. Oo. Napasaya mo ako, undisputed eh. Meron po kasi siyang kwen eh. Ito si Mark, Mark Ye. Ah, ganun pala 'yon, parang delivery lang kayo, kato niyo po. Ganun po talaga ano ba, May nag private speech na senador. Susulat lang naman namin 'yon, kung ano 'yung Kahit na ka ba, kahihiyan 'yan. Susulat ng reporter yun. Hindi na pwedeng mga komentaryo yun. Yun po yung sinasabi natin. Ha? Oh. Eto to. Eto to. Ang hina mo sa analysis tunying. Uh, -huh. Eh yon, uh, si si Arvin. <laughs> Asa na kayo at uh, kaya tinigil ko na muna panonood sa Senado kanina, eh. Nap napagod ako doon sa kahapon eh. Hindi ko alam kung hindi ko alam kung eh uh... ito sino ba tong nagsabi na to? Karinina Salazar, sa 20 pesos kung alam ang combination, eh tatama ka ng 600 million. Tama, tama po. Ako, simple lang yung pag-iisip natin mga kababayan. Kung meron akong kasabwat sa loob na kayang ibigay sa akin ang tamang numero na mananalo ngayong gabing ito, eh ba't ako gagastos ng malaki pa? Ano ba naman yung bigay niya sa akin yung numero, tatayaan ko ng 20 pesos ba o 25 pesos tapos, ang usapan namin, o, oh, pag nanalo ko, hati tayo, ha? Hindi po ba? Ah, kababayan. Ay, nakabuhay yung, Anyway, maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating uh, palatuntunan. Mag-iingat po kayo palagi. Ayan. Thank you. God bless you. Ay, Dr. Frank Ditabali. Maraming maraming salamat po, Dr. Uh, Frank Ditabali. Uh, kayo po ay uh, isang uh, mahusay na ortho surgeon. Salamat po sa pagtingin mo uh, sa pagtingin mo po kay uh, pag opera mo sa aming bunso na si Glyza. Okay? Thank you so much. Bye-bye. Ingat po kayo. Happy weekend. Woo! na tayo ay katunyi Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo panakita. nakita Tunay na tayo ay katunyi May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita Halika na makin, ba diba bago na balita? May bagong labas, yung taong napapanood mo lang Dati sa balita, Antonita Verna Oo siya, wala ng duda Katunyong siya kung tawagin Malamang ay kilala mo din siya Mabait siya kung sa mabait lang Di ba din nasa gitna lang Lahat pinapakinggan, tama o mali Walang pinapanigan Tao na walang itinatago sa sarili Marunong makasama na pakahusay mo Kaya gumawa kami ng ganito Para ilat-hala ang buhay mo Simpleng tao na nang galing sa dos Siya na kung magmahal na ko lubos Mabagal man ang mga kwento tagos Na masa puso kasama ang Diyos Kaya lahat tara na makinig Abangan ang bagong parating Mga kwentong magaling Makitun na tayo kay Katunyeng hey! Dito na tayo kay Katunyeng Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita dito na tayo kay Katonyi May YouTube channel na yung taong Nakikita mo lang dati sa balita hey! Kuni na tayo ay katunin Lahat ang mga debate totoo Mga saluobin ng mga tao Kuni na tayo ay katunin sa TV Napakinggan na natin sa radio Ngayon sa online Mapapanood na natin siya O di ba panalo? Ang daddy ang b, Ang bigong ng everyone Kinaaaliwan Kinababaliwan Nalibo-libo niyang taga Suporta isa eh, na ko Mga ate at kuya Nanay at tatay Lolo at lola Batang kapatid Alam nyo ba na pwede Sa lahat ang bawat aral niya Na pinapahatid Pinababating niya na lahat Ay may karapatan Ano pa sabihin na mga saloobin niya Di man magkasundo Ay naku po Magkasama sa isang banda Magkakapatid soli mga Pinoy, nandito ka man o wala Nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa Meron ka man o wala, mayaman do ka para sa kanya ayos ka Pantayan tingin niya si niy, mahal na mahal niya ang masa Inahabangan ka palagi, sabi ka ko sa bago kwento May aral na naman akong mapupulo, to pa ang ibahagi ko Kaya lahat tara na makilig, eh, gabangan ang bagong parating Mga kwentong magaling, eh, na dito na tayo ay katunyi Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita Dito na tayo ay katunyi May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang sa balita hey! na tayo ay katunyi Lahat ang mga debate totoo, mga saluobin ng mga tao Tune na tayo ay katunyi tayo ay katunin Lahat ang mga debate totoo, mga saluobin ng mga tao Tunin na tayo ay katunin